din yung 200 na cordon bleu. Ayan. Yan po ang 200 na chicken cordon bleu. Ayan. Guys, hello guys. Hello guys. Ito yung cordon bleu na tinatawag, chicken cordon bleu. Pero hindi siya kulay asul. Ano siya? Cordon white dapat ang tawag dito, di ba? Kasi puti naman eh, oh. Oh, cordon white. Bago na ang pangalan nito, ha? Sa akin nyo lang nalaman. Hindi cordon bleu ang tawag dito. Cordon white. Cordon white. And then, yan ang cordon bleu. Cordon bleu! 200 pieces. Good for 1 month. Guys, ayan, papakita ko sa inyo ang Chef Kabir. 200 pieces na cordon bleu. Ayan, oh, sobrang dami, oh. Gusto complimente dyan, ha? Gusto mo pumunta dyan sa Pilipinas? 200 pieces na cordon bleu. Ayan, preparation ko. Good for 1 month. Ayan. Bali 270, may 70 pa ako sa loob. Ayan guys, thank you so much. Ayan, cordon bleu. Lumako na tayo sa pag-breaded. 200 pieces to na cordon bleu. Ayan, 200 pieces na cordon bleu. Breaded na natin sa breadcrumbs. Egg and breadcrumbs. Here we go. Maganda yung pagka breaded natin, yung coated ng breadcrumbs para hindi siya aangat. Dapat lahat talaga ng malagyan nyo ng gatas, may itlog kasama to. After nito, i-roll nyo siya sa i-roll nyo sa cling film. To be continue po tayo. Let's proceed for the final countdown. Ay, ito na po ang pinaka-final ng cordon bleu. Kung paano, tuturo ko sa inyo paano mag-wrap using by cling film. Ito yung cling film. Ayan. Pero be sure na yung pagsigin nyo ay napakatalas, ha? Para isang slice nyo lang ganun ang cling film talagang putol. Ayan, lagyan natin sa ilalim ito para hindi umabanti. Konti pang tissue. Ayan, hindi nyo ba napapansin na ang chopping board ko ay yellow din. Dito kasi sa Saudi Arabia, meron ditong color coding na tinatawag. Ang yellow for the chicken only, white for the cheese, green for the vegetables, blue for the fish. Ayan, yung po ang color coding natin. Red para sa mga meat. Ayan. Huwag na kayong gumamit ng gloves. Wala nang darating na baladiya dito. Bakit hindi kayo gagamit ng gloves? Kasi pag roll nyo na itong cling film, hindi maiipit dun sa daliri nyo. Hindi maiipit. Ayan. Dapat huwag salungat yung dulo dun sa ikot.
Ayan o. Paikutin nyo ngayon sa chopping board hanggang sa mag-shape siya ng round. Ayan o. Bibilisan natin kasi anong oras na. $11:30 na. Alam niyo ba? Okay, ito na yung final na paggawa ng cordon bleu. Yeah. Thank you so much for watching my vlogs for today. Kung hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, click the bell para po ma-notify kayo sa mga susunod ko pang mga vlogs. Okay, this is Musikerong Bicolano, nagsasabing I love you all and God bless you all guys. Thank you so much. Bye-bye.